Bumaba ang inflation rate sa Bicol sa 2.1% noong Marso kumpara sa 2.7% noong Pebrero at 3.2% noong Enero. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, nakapagtala ang lalawigan ng Camarines Norte ng pinakamababang inflation na umabot lamang sa 1.4%, 1.6% sa Sorsogon, 2% sa Albay, 2.1% sa Camarines Sur, 3.1% sa Masbate at 3.3% sa Catanduanes na may pinakamataas na inflation. Ayon kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, ang pagbaba ay dulot ng mabagal na pagtaas ng presyo ng mga basic commodities gaya ng pagkain at non-alcoholic beverages. Nakatulong din umano ang mahinang pagtaas ng presyo ng karne kumpara sa biglaang pagtaas ng presyo nito noong nakaraang buwan. Ang pinaka-contributor is yung food and non-alcoholic beverages, particular ang bigas. Dahil ang weight, nakita natin mataas, 84.4% nung weights nang galing sa food and non-alcoholic beverages. At the other contributing indicators ay 84.4%. So ito ang nag-contribute talaga sa mas mababang inflation this March 2025. Ayon naman kay Mary Ann Banwa ng NEDA Bicol, pasok sa 2 to 4% na target sa Regional Development Plan ang price stability sa rehiyon. Positive signal ng price stability sa ating Bicol region, and ito din pong 2.1 ay within the Bicol Regional Development Plan's target na 2 to 4%. So meaning nito, yung price ng ating goods and services are slowing down and becoming more manageable, and magbibigay po ito ng isa financial burden sa ating households as well as dun sa business side. It will boost the the confidence for the business investment. Ayon sa dalawang opisina, mas kontrolado ngayon ang presyo ng mga bilihin na pabor sa mga negosyante at consumers. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.